Yes, tanan. Kay wala na ko'y budget. Luoy kayo ba? Asin, mantika, kung suwa. I-mix. I-mix na ko. Asin. Muna yung sudan ron. Kay wala ko'y kwarta. Wala ko'y kwarta. Wala ko'y budget. Pordoy na kayo, pordoy. Luoy kayo. Guys na. Luoy kayo ko. Wala ko'y budget. Asin, mantika, kung suwa. Muna yung sudan ron. Guys, luoy guys eh. Asin yung mantika guys. Mas bahala, masundan ako diyan. Mas ako lang ko. Uy, sudan na ba? Uy, sudan na okay, so. Ma'am, ma-abroad na ka, ma'am? Ma-abroad na ka? Bakasyon ka? Mantika rag asin ng usudan eh, paitan eh. Laban lang ta sa para sa opportunity. O isudan ba? Di kayo mag-serious. Koy. Tulisan ako, mantika rag asin. Wala mo ko'y budget niya. Hindi mo. Apa itu hasil dok? Dukay pa? Luoy guys kay mantika rag asin pulutan ron. Purot na paita sa kinabuhi na usawag aning kamot laban lang ta. Guys, para sa nakatanaw ani nako karon kay imtang karon butaga pahit kayo makaguol na karon dawa sudan kay man patigar kasi no. Tor, may bigyan mo buwan. May bigyan mo buwan. Buwan. Ako sabi? Mantika rag asin. Pahit kayo ba? Pahit. Kaya matang bawa.